kanunay po ginaaray kita nguya na pagkahapon na ini. So sa kuyang amigo, nag-refuse na maging speaker ngayon pagka Oo. nasupog na siya. Tapos sabi sa ko, nata ngaya ako. Sasabi mo ka sa bago? Oo. It's okay, it's okay. It's okay, it's Baka okay. may kaulangan man. Oo. Or supog pa siya. Yes. Daya sunod tama sa masunod promise niya sa masunod dahil na siya matanggi. Sabi ko, aber daw. O sige, maray na hapon sa kabos, mga nag-antabay, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga yaon tabi sa indang mangharong, sa mga opisina. Good afternoon. Yes, good afternoon man and hello. Kumusta po ang sa inyong aldaw dyan sa mga yaon dyan sa nakaantabay sa mga Facebook Live na nasa ibang lugar, Correct. sa ibang nasyon. Hello, hi madam yung sa Italy. Hello po Yes, ka mo dyan. oo. Tapos sa Dubai, sa Qatar. Hello, kumusta ka mo dyan sa London? Ingat-ingat na sa natabi kita ha. Sa mga nasa hararayo sa pamilya. Yaong kita para makatabang sa mga paraantabay niya to. Especially sa mga namumundo. Kung ano man ang mga problema nindo. Pwede po kamo magtaram kan sa mga problema digdi sa programang Usapang Pamilya. And baloon ta na solusyonan iyan sa paagi ning pag-agad mang kitabang sa mga Sa eksperto. iba, mga eksperto Oo, din. sa mga expert. Diba? Nothing beats expert. Yeah. Alright. So, sa tuyang tema ngayon, Ate Chi, ano itong sa imong istorya sa kuya? Arin. Yan na. Yan dyan. Kuya patunta ka. Kapag nararangog mo ang word na intimacy, ano naglalawag sa isip mo? Isus. Intimacy. So, daikiri, Bob. Seryoso ka? So, ano Ano naglalawag talaga sa isipan mo? About intimacy. Intimate moment. Sarong moment ning duwang tao na solemn na Karagyan explanation na. daiki ibang nagsasawong-sawong. So, sinda sa nang duwa. Ayun. Mostly kasi, pag pighapot mo sinda, para sa Indo, anong intimacy? Ang naglalawag talaga sa isipan, pero may something sexual. Diba? Aram ko, nabasa ko so papadumanan kan sa imong explanation eh. Diba? Di ka talaga. Pero, bako ba, of course, saro na ito, pero bako man ibig sabihin. Ano ito, another, tama man itong terminology. Yes. Tama man. Para yan sa mga mag-agom. Oo. Diba? Pero, sa iba man, ang intimacy also means closeness. Closeness. Pagiging close mo Pagiging sa sarong tao. ugos. Yes, lalo na pwede man na sabing intimacy. So, the way na ipahiling mo sa imong pagpadaba sa sarong kapamilya mo. Kasi minsan ang piga sabi tang intimacy, permitang piga connect sa mag-agom. Oo. Pero kung halimbawa ora ka agom, how can you be intimate to your siblings? Diba? Nga pagiging close mo or pagiging mapinadaba mo sa imong mga very intimate nga ang relationship ninda. So it means na yung closeness kan lambang miyembro kan pamilya or sa mag-agom. Diba? Yes. So, Ang sarap ang definition yun. Pag dinefine mo kaya digdis kay Google, nagluluwas digdi. An intimate act, especially sexual intercourse. Intimate. Yun. That is, we are talking about sa mag-aragom. Sa mag-aragom po. Iyan ang pigsasabi na the intimacy between a husband and wife. No? Husband and wife. A private, cozy atmosphere. The room had a peaceful sense of intimacy about it. And close familiarity or friendship. Closeness. So, ang tama, so sinabi mo, Ate Chi, ang pinakaharani or another term for intimacy is closeness. Bako sa nang gustong sabihin pag intimacy pala, bako sa na para sa mag-aragom-agom. Yeah, it's not. You can be intimate with your friends. Your brothers and Your sisters. siblings. Pwede yun. You can be intimate with your
So, Diba? sabi mo nga ni, kasubago, showing your love, Oo. pagpapaabot kan pagpapadaba, Mm-mm. in any way, Yes. in any way. Mm-mm. Bako lang duman sa sexual way. Yes. Oh. Pero ang ang ano ta ngunyan about sa mag-agom. Oo. Duman sa mag-ago. Duman kita sa Mag-agom mag-ago. kita. Sa mga Kasi aki, usapang pamilya eh. sa Oh, mga, no, pwede, they can listen. they can Kasi listen. wala Ano yun, rated SPG, PG. SPG. Wala yun, na- walang SPG dito. Ano ni, ang programang ito ay pwedeng sa mga bata. Sa mga bata. At sa mga matatanda. Patnubay ng magulang, Patnubay ng mga bata sa mga magulang ay kailangan. Intimacy. Ika kuya di syempre parang may agom. Ika, do you say good night to your wife? Or pag nagaturog niya, ano yan, before you go to sleep, may konting hilot-hilot or masahe niya kay Mrs. or kay Mr. Pirmi ang Or Makulogon niya ang meron, likod ko. nagsasabi pa ka mong I love you, Makulogon kaya, niya ang likod ko. maski day man niya, Kilo-kilo pa daw kaya ako. kulugod gawos. Kasi minsan baga, kita may, yung language of touch, minsan, mas, Language of love. mas mas nakakahil pa yan. Sabi kaysa nga ni, sa, action speaks louder than words. yes. I love you ka kay I love you, pero kang Pero inagadan ka, kanday mo, pero, inagadan ka na imasahe man niya so likod ko ta itarang line ako naglabang ako maghapo, day ka nagmasahe, useless so I love you mo. kasi ang sa pagkamuod daw, you need to work on it. Dipisil mong, yung nga ni, sabihin ta, namumutan mo. Pero, once na day mo pinahiling kung paano mo siya namumutan, or pag day mo pigpamati sa iya kung paano mo siya namumutan, parang kulang sa pagtara mong I love you. Parang kulang sa, I love you kulang sa lasa. I love you, I Kung love saan you. na baga pagluto, kulang Kulang kipanamit. spices. Oo. Diba? I love you ngaya pero in words lang. They pwedeng sabihin na I love you you love your wife or you love your spouse na dai mo pigpapahiling. Correct. Kasi you need to work on that. Kasi sabi nga ni pag sabi nga ni na pag halimbawa ngaya kulang kang kwarta, you work on it. You work to have money. Madali yang hanapon ngaya ang kwarta. Pero ngaya pag gusto mo nga maghanap ki pagkamuot, di pisilon. Dapat may fundasyon or may fundo ka, sabi nga kan sarong padi, so pighiling ta na sabi nga ni Father, madaling hanapin yung work, pero ang love di pisil, lalo na kung dai kang ipapamati na importansya sa imong spouse o pagkamuot sa haloy ng panahon. So siguro dapat magayon ang foundation tangani matara mong you love your wife, you love your spouse, you love your children. That's a big Madali maghanap ding trabaho. madaling humanap ng pera. Oo. Magtrabaho ka. Oo. So you can earn that money. Pero kung mahanap ka ki love, medyo dipisil 'yun. Kasi kung kulang ka man sa pagkamot inside. So very hard to share it to How can you somebody. share something na dai kita? Yeah, how can Diba? you give what you do not have? Yes, So kung namuot kita, ipailing ta. Oo. Bakong so sige sa kitang tabil. I love you, I love you, I love you. Dipisil nga yung tubudan and the ipigpapatunayan. Diba? Oh. Sige nga. If you really love me, Ah, prove it to me. prove it to me. Yun. Sabi nga ni, na paano man niya masabing niya ni Mrs. Ngaya na love niya ngaya ako, di na niya no good night kiss anymore, no more I love yous, no more hilot-hilot. Oh, di ba? It's very hard. Dapat pala igong hilot-hilot. Yes, totoo. True lala iyan, mga tugang. Totoo po iyan na kapag sabi kita kan word na I love you, kay puha na mamatian niya iyan. Bako lang madangog niya, no? Bako lang madangog niya sa iyang talinga, kundi mamamati niya kan Dapat mamamatian niya kan pamati. bilog na pagkatao niya. Sabi nga ni, kasi saro pa yan sa mga way, sabi nga to be intimate to your spouse. Saro yan sa mga
about sexual activity kana mag-agom, no? Even sa simple na paglaba, pwede mo iyan na ipamati an intimacy, ika nagbubumba, siya ang naglalaba, di ba? Kung nagbubumba, o di ba, siya ang nagkuroso-kuso, ika naman ang maragnaw, Correct. di ba? Oo. In a way na Igwa pa kayan mo niya? nagsishare. Igwa pa ta. Oo, tama sabi ka, hindi ka man niya lab. Igwa pa ta masabi. Hindi mga pigtabang, hindi mo ako lab. Yes, pero kada ba yan, may washing machine naman, ano? Pero, tabangan mo ang sa imong agom, di ba? Yes. In any way na pwede kita makatabang, no? Bako na kung nahiling to so agom. Minsan mahiling mo so agom mo, tuwad-tuwad na kilaba, tuwad-tuwad na gigisa. Tuwad-tuwad man kibuti. Ikaw, kung ano man ang pigigi mo, patuwal-tuwal ka man kan buti. Ay, patuwal-tuwal. Oh. Tuwad-tuwad. How can you show your intimacy? How can you show intimacy? Paano magkakaigwa ng intimate moment? Even pala sa paglaba, tichi, pwede pala magkaigwa ng intimate moment. Oh, halimbawa nga ya, halimbawa nga ya, bulusan gripo nindo. Si Mr. nag-aarok, na si Mrs. naglalaba. Ganun yun. Diba? Banga sa nangaya kita kan trabaho. Sabi nga ni, if we don't strengthen our intimacy, maaaring mag-arrive tayo sa mga pitfalls na ito. Ang marriage natin ay parang magiging kadenang unti-unting nakakalas kapag ginayaan natin itong mga lawang at mabulok. So, ganyan daw ang kahalagaang relationship sa mga mag-asawa. Dapat daipig papabayaan. Oo. Diba? Buhay man pirmi. Oo, iyo. Sabi nga ni, paghandaan ang problema, mag-impok di lang ng pera, kundi pagpapahalaga. Correct. Apod kayan, may nag-text sa to. Sabi niya, Kuya A and Ate Chi, pakihilot ko po. Ano? Pakahilot ko po kay Mister. Sarap na ng tulog niya. Tapos, Sa akin naman, okay lang kasi ayaw ko na mabuntis. Kaya hilot-hilot na lang. O anyway, duman sa part na naghilot ka po. Duman sa part na naghilot-hilot ka. Nagpapahiling ka na, nagkakaigwa na ka mo ng intimate moment duman. Diba? Iba ko sinabi na, pag sinabi na intimacy, it's all about... ready na kari gusto niya si Mrs. Oo, ngaya. Ano na ini? Correct. Kumbaga, nagpapalakpak. Uy, ngaya. Bako po ito, closeness. Kung paano kita magkakaigwa ng closeness sa satuya na partner, especially sa satuyang agom. Yes. Diba? Sabi niya digdi ni Ma'am Shelo, pagka mo daw talaga ang dapat na i-invest kang kada miyembro kan pamilya. Kadalasan, dahil nga sa kawalan niyan, daming nagkakawatak-watak. Mas importante nga sa iba ang material things. So mas dakulaon na bagay po dakulaon. Di ko lang aram sa mga aryo na sa agom na pirang bulan na tayo nakakauli. Ay, nakakauli na siya. Nakauli. Nakakauli na siya, pero beses ka na nakauli, Bunji. Solve na siya, bako nang punguto na maray. Yaw na Yaw na so naka-intimate moment naman. Sabi ka ito nga, ikan sinabi mo, so nag-text sa tuya, dakulo ng bagay, dakulo ng relasyon na nagkakaigwa ng watak-watak kasi kulang ning intimacy. Yeah, sabi ni Dakulao niyan dakulao na bagay lalong-lalo na sa laog kan pamilya, Ate Chi. Yeah. No, kumbaga, iyan ang nagbabind. Yes, iyan ang nagbubugko sa satuya. No, nagbubugko sa bilang sarong pamilya. Halimbawa, kita digdi sa DCGB family. No, kita may intimacy. Di kita basta-basta mabubuwal. Yes. Siring man yan sa sarong pamilya, kung igwa kita ng intimacy, maski ano man ang problema na mag-agi, yaon kita dyan. Yung closeness nindo. Correct. Diba? Closeness. Okay. Close kita. Sabi na ni, iba ngaya ang love na hali sa dapat talagang paghalian, like sa imong spouse o sa mga aki, unlike sa love from friends. So, iba naman kasi yun eh.
Yes, ibang level kipag kamuot yan. Kasi gari sa imo fulfilling kung so love na itatao mo sa spouse mo, na itatao din niya. Iba ga? Mm. Kasi pag naitao sa imo so halimbawa sa spouse mo itinao mo yung love mo, padabaon mo ang ano mo, ang ago mo. Tapos pag tigsuklian man niya kilab, mas fulfilling. Yes. Hindi mas oo nga. Garo day nagduduot ang bitis sa Parang nasa cloud 9. Oo, garo nasa cloud 9, di ba? Oh, so dapat talaga dakulaan na bagay ang intimacy sa salaog kan pamilya, no? So sa may mga nasa miyembro kan pamilya, ano, iyan ang ingwahon ta na magkaigo kitang intimacy. Intimate moment na hindi lang daw bako lang dapalan mag-agom ang magkakigwa ng intimate moment pati sa mga aki. Yes, oo. Let's say ngayon na may nahilingan ni akong article na so mother, working mom siya. Si husband niya work from home. Kunya ni nagbabantay kan 5 years old and then 1-year-old boy ninda. 5 years old na babae na. Tapos di daan niya nag-set up siya ki camera. So pangyaya na camera. Siyempre kung ikaigwa kang nani sa ibang countries baga, gusto mo mahiling sa mga hero kan mga aki mo so mga nagkakaag sila ni mga hidden camera. Ngunyan di siya nag-expect na araw ka ito na pag basa ko so article kikura ba ko taon ako gibo ngunyan gari sa agom niya magibo ki malaba. Sabi nga na lalaki husband siya working from home. Yes. Iinot niya sa mga aki tapos gari play lang yung television tapos siguro naman ning karing danceable na music. Nailing dito kan ama. Kunyan pag tawan ki pompoms kan aki na lalaki na babae. So ama para mabayli so ama. Una niya haluyon na da niya ito sabi kan wife. Haluyon na da niyang midbit kasi elementary days pa. Diri kunyan ta neighbors sina tapos then sinda na nagka-dinabusan. Ngunyan Unyan sa na niya na-discover na so agum niya arog ka ito when it comes sa gusto na niya mapaugma sa mga aki o make face tapos nagbabayle na wala mo ba tapos nagkakaagi kung ano-ano sa payo para mapaugma sa mga aki sa iba nga niya isipon nga ninda itong agum ko ngayon gari may diit pero nga para sa ko nga ya sabi kan wife huwag mahon nga ako kasi arog pa lang siya nga ya kaya yan ko sa nga na-discover how he really loves and cares for our children. Yes. Maski anong itsura mo. Maski garo ka na kapay paghilingon. Pero pag naugmang sa imong aki, gari kumbaga, ibababa mo sa level mo duman sa aki mo. Tangan na magkayo ka mo ki-intimate moment na masasabutan kan aki. Mahuugma so aki. Hanggang sa natapos na sa music, kung ano-ano dapat para gibo kan agum niya nagparaturo tumbling, tapos nagpalda, muyaw na kay itong aki na arog ka yan, di ba? Kaya nakapagkakaiba. Bako, father and daughter intimate moment. Yes. Arog ka ng mga bagay-bagay na kahit wala ng intimacy. Okay? Sa tuya pagbabalik, another intimate moment kay banan si Kuya A and Ate Chi para sa Indoga Boss mga tuga. Oras alas 2:37. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your
your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako dito, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ako naman ay nabibigla. Oo nga tumayo na ako. Umupo ako ulit. Oo. Sabi rin din ni Ma'am Remy, sa buhay nga kan lambang mag-agom, nag-abot talaga ang mga problema at daing perpektong pag-ibahan. May mga sakripisyo at ang pinaka-importante, respeto at pagiging tapat sa kada saro. Sa bawat mag-asawa, kailangan ang babae ang may mas malawak na pangunawa. Yan daw ang opinyon niya. Tapos, saro pa sa sikreto kan matatag na pagsasama, isipin ang mga mabubuting ginawa kaysa minsang pagkakamali. Pag-isipan daang maray at isipin man ang sinumpaan sa Diyos na habang buhay na pagsasama sa hirap at ginhawa. Very well said. Wala ko ma-explain yun na ito. Yun na ito. As is Ano na ito. ba, What you see is what you get. Oo. Tapos, Oo. ang mga babae man talaga, mostly man yun sa mga babae, dapat mas ang pag-iisip, mas lawakan, Yes. paiwason ang pag-iisip. Mm-mm. Pero ini magayon nasabi ni Father Father Joseph Fidel, yun lang. Father Raura. Joseph, Paghandaan ang problema
mag-impok di lang ng pera kundi pati pagpapahalaga. Tama ba ga? In a way na True. magkakaigwa kita ng mga intimate moment Moments. together with our family. Kay banan si Agom, Mhm. so mga aki, so mga magturugang, iyan ang garo nagiging paghahanda na ano, Mm-mm. paghanda na sa ano iyan sa mga problema. Kumbaga kung igwa kita kan kung igwa kita ning intimacy sa laog kan pamilya, Or closeness. closeness sa laog kan pamilya. Kung may problema, di kita basta-basta magagaba, Oo. di ba? Kasi we are building kumbaga strength Mm-mm. kan relasyon ta. Super close kita sa satuyang pamilya. No one can break that wall. Kumbaga Iyo. nagigibo kita ning wall. Kasi magayon baga ang pamilyang burukos nga ni sabi mo. Oo. Pamilyang burukos harayo sa Harayo sa pagtios. pagtios. And then siguro kunyan pag may problema Sama ang karampag, di ba? Oo. Kung sa sabay-sabay na re-resolveran. correct. Oo. Bakong so kanya-kanyang gibo Kaya ki nga, dapat solusyon. nga, ako nga masunod nga, ako nga padre Oo. di pamilya, no? Kita as parents, we should also listen to our children. Minsan, mas marayang opinion ka na kita kaysa sa tuya, di ba? Yes, kasi naiintindihan nila not every time na tama kita may pinakamagayon Oo. opinion or kita may pinakamagayon na solusyon. Malay ta so mga kaakian ta yao naman sa luwas nakaka-experience naman kaning mga bagay-bagay na araw Oo. kayan. Why not? Sabi nga ni mas experienceado na take it from the expert sabi nga ni. Na kung experienceado ang may mas experienceado kaysa sa satuya, duman kita mako aning solusyon. Yes. Diba? Sabi nga ni Kito ni Father. Di ba nga halimbawa syempre minsan kita bako man kita ini, minsan di ba? Minsan sa pagiging selfish, minsan di kita nagdadangog sa opinion kaniba. Di ba? Kuya A. Yes. Sabi nga ni Father. Di ba nga pwedeng maging expressive ka? Oo. Pwede ka man nga maging caring. Pwede ka nga maging soulful. Fill up those love tanks in your family. Kasi nga ano yan, kasi pag na-express mo yung love, halimbawa nga pag na-express mo yung love sa right person Oo. or sa family mo, iba ang impact ngayon iba ang impact sa kanila yan. Yun ang sabi ni Father. Maski da bako ika ito. Maski ba ko ika? Anong bako ika ngaya? Maski bako mo gibo-gibo, di ba? Why not? Na mag-express kita kang sa tuya na pagkamuot sa agom, sa mga aki or even sa mga aki sa indang mga magurang. Di ba? Kasi may ba kitang urol duman may mga aki o may mga tao na nagbabasol. Sabi nga Ano ni yan, ang babasol? pagsisisi nasa huli. Matararam, I love you ngaya papa, I love you ngaya mama, I love you ngaya buboy bibi. Ano pa? Wala na. During the time na nainuta na sinda, binayaan na digdi sa ibabaw kan daga, no? So, dakulaw na pagbasol. So, habang yaon pa, habang nakakaiba ng tapa, although, di man baga talaga ate Chi nasasawa na magsabi ki, I love you every day. Di ba? Kung Iyo. talagang namamatian mo, as magayon na Iyo. nakaka-express kita. Nakakalawas kita. I love you. Sabi Diba? na, sa magayon ng digdiya na sabi ni Miss Irene, it's not always about trying to fix things broken. Maybe it's about starting over and creating something better. Creating something better. Better. Siyempre, Day na, innovation yan na oo, pigaapod. day na syempre, sabi nga ni, pag may problema baga, syempre minsan, kita baga, ang lalo ng feelings kan mga lalo kan mga wives, medyo fragile minsan ang mga sensitive na maray. Madali lang. Di ba? Minsan, data mo fix right away. Pero isipon ta na lang na you should start over and make something mas maray duman sa dating kinagawian. Sabi ni Pipay, so intimate moment da. Sabi Paano yan? lalo ngayon niya na malipot. Lalo na ang niya na malipot-lipot na. Marito na ulit!
sabi din ni Laura Dale, kahit gaano kahaba ang pasensya mo pag once na napagod ka na. Totoo ba to, Kuya? You listen. Kahit gaano kahaba ang pasensya mo pag once na napagod ka na, nawawala ang pagmamahal. Kahit gaano kahaba ang pinagsamahan, lalo na kung paulit-ulit lang naman nasasaktan at wala ka namang pagmamahal na nararamdaman. That is wrong. Nawawala ang pagmamahal. Maybe, Bako man siguro, wrong. siguro Sabi sa nga dagit, mas nangingibabaw sa dagit mo kaysa duman sa pagkamuot. Duman kita sa logic kang Na ano? pagod. Mm. Pag pagod, anong ginagawa? Pahingalo. Nagpapahinga. O, gusto na yung pahinga. Diba? Pagpahinga para makarecover. Kasi kung hindi talaga magpapahinga, talagang mapapagod na papagod. Pag sobrang pagod, bumibitaw. Sabi ni Leonardo Jr. Di ko na paano sa apelyido ha. Maray man niya. Sabi niya, nagpapasalamat ako sa agum ko, tas siya ang itinao sa akin kan Diyos. Maski anong test kaya ming malampasan, basta yaon sa nadaang, sa indang, si Gada. Salamat niya, 15 years na kaming mag-agom. Tapos very strong pa rin ang pagsasama. Salamat. Thank you, Lord. Congratulations. Yan ang nagigibok ang intimacy. Ano man ang Miss problema? Ruby, Madam Ruby, mahina ang sound sa FB. Pakusugon mo tabi ang sa imong computer. Iyan ang nagigibok ang intimacy. Ano man ang unos na sa tuya na pwedeng makasagupa in the near future kapag yaonan sa tuyang intimacy sa pamilya, no? Or very close ka sa family Yes. mo. Wala man siguro matatanyog. Tight kita. So we really need matatanyog ang relasyon nindo. na magkaigwa ng intimacy, no? Sa paagi ning pag-express kan sa tuya ng mga pagkamuot, sa tuya ng mga miyembro kan pamilya, di ba? Sabi na din ni Baby Batan, dahil nga sa love, nagkakasundo-sundo kaming bilog na pamilya. Kasi, katwiran ko, pera lang yan. Madaling kitain, basta nagkakasundo, nagkakaisa at may pagmamahalan. Yes. Totoo yan. Very true. Kwarta sana nga Very yan. true. Kwarta lang yan. Ano? Uy, would you believe, sabi ni, si Miss, si Madam Ruby man, alam niyo na may, ika talaga, maski dapig kaagana niya ning kwan, maluya da talaga, Mark, Nonoy, maluya da siguro, raot na ang mo, laptop mo, itapok mo na, madam. sabi ni Miss Lizelle, tama, 15 years na po kaming nagibahan kan agum ko. Agad, wara akong pagkamuot sa iya. Dahil sa mga ginibo niya sa ko. Puro raot nin buot. Itinao niya sa ko. Dahil niya ako pigre-respeto bilang agum. Kaya di ko na feel na padaba niya ako. O padaba ko siya. Nagpigtitiusan ko na sa naan gabos. Dahil sa samuyang mga aki. Jesus. Alagad nag-abot da sa punto na nagsuko na da siya. Nagbaba ko sa sayang agum. Oh my God. Sige. Sa mga masunod na aldaw, iyan ang sa tuya na pwedeng pag-urulay-ulayan. Alin yun? Nairak ako duman. Yan ang sa tuya na pag-urulay-ulayan. Sabi tabaga, kitang bilog na, sa usapang pamilya, we never encourage separation. Yeah, oo. We never encourage separation sa sarong mag-agom. Kasi arog kang nakaagi duman kang primero tang urulay-ulay. Ang saro sa mga problema nagiging mas apektado sa aki. Oo. No? Pero kung arog ka iyan ang sitwasyon, nagiging everyday garo ka na sa hell. Yeah. No? Sa feeling mo. Every day, minsan, every time na mamata kita, every time na may gigibuhon kita, every time na mahiling ta siya kayaon siya kaibanan sa laugan harong, di kita nagiging maugma. Ano doon dapat nagibuhon kayan, Ate Chi? Sige. Tama daw ba? Nabulaga na? Or
magtitios pa kita or kung paano kita dahil magtitios sa arog kaya. So mahanap kita ka yan May expert. key expert. Na pwedeng Probably maka-advise. sa aga, iyo yan ang satuya na gigibuhon tang Yes. tema. Oo. Kung yaon ka sa masalimuot, nakalaog ka sa masalimuot Na na relasyon. relasyon, no? Yaon kita dyan. Ay, sa mga mag-agumpo ini Oo. ha. Sa mga yaon ka sa masalimuot na relasyon. Kasi kasal, no? Yeah. And then we never encourage separation. Ang parang nag-hold na lang sa ila sa mga aki. Oo, minsan may mga araw na sitwasyon so because of sa mga aki naman sa ngayon, that's why ngayon nag-iibanan niya kami. O sa aga, mahanap kita ki eksperto na pwedeng makapagpaliwanag kung ano ba ya ang dapat nagibuhon, kung okay lang ba na makipagbulaga na or ano yan, titios ka pa sa piling kang tawong iyan na nagpapakulog kang payo mo or may another option. Yeah. Kung ano ang dapat nagibuhon. Kumbaga, isipon ta, nakasal nga ni. Yung nga ni, Diba? nahirap ako duman kay baby, bata. Okay. So, sige. Sa aga po iyan, mga tugang. So, sana, sa aldaw na ini, makuha ata su lesson na magkaigwa kita ng intimacy sa laog kan sa tuyang pamilya. Oo, kasi no matter yes. no matter what happened, so kung may mga problema kita, sabi nga ni, ang saro sa ding tumbok na problema. So, kwarta. Yeah. Maski gura anong yan, basta bilog ang pamilya mo. Gabos talagang all things will be okay. Basta kaiba mo ang family mo. Sa aga, pwede kong apudan ining ibang mga nagtara okay mga komento. Nag-share. Mag-share man sinda. Tanganing ano yan, from sa mga naka-experience, no? So sa aga, pag-urali-ulayan tayo yan mga tugang. And then ngunyan, sana makakuha kita ng intimacy and then mailaag tayo yan sa laugan pamilya, tanganing Sabi nga ni, fill up the love tank in Yes. your home Ayan, para maka-spread ka din Yes. sa iba. And then to strengthen the bind kan sa tuya na pamilya. Yeah. Oo. So, Dakula na bagay pala niyan Ate Chi na intimacy. Yeah, sa loob ng family. Bako lang pala niyan sa mag-agom. Sige, mga tugang. Hello. I-greet ko na sa tuyang amiga, si Madam Ruby Rosin. Ma'am Ruby, maray na hapon. Hello. Sa naghihina yung sound ng FB pero okay na. Ipinukpok gayud niya. So, Apple na cellphone. Wow. 17 years na nga akong padabaon kan sa kuyang agom. Very good si Edison. Padabaon kan agom. Dapat padaba. Ako, Madam Ruby, 27 anyos na. Dapat padaba mo man sa agom. Ano? Padaba kayo. Sige, sa lado technical, Kuya Ramir Tanay, sa tuya na Napadabaon na nakaibanan. lang sa'yong agom? Yes, na nagka-intimate moment pa sa nakasusaro. And Hindi then, ba sa weekly na yan nagkaka-intimate moment? si Mark San Madrid sa tuya Facebook Live. Hindi po si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa Indo Gabos na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. Spread love. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA No. 072 Series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15
15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make